Apo kapitana, bayag dito yan nga aktibidad iti barangay yon no kasto nga sumangbay iti year end up. Yes sir, bale dito tatanada kami ti 7th year me dito pinagselebrar dito abaling festival. Supposedly dapat 9 kaya lang na-stop idi nagpandemya tayo sir 2 years din yon. Iso tatan ada tayo ti 7th year nan sir. Dito yung bodol fight anya iti kaslang pinaka main dish nga maiya sa ganap. DJ abaling sir, iso ti main talaga nga pakpakan tayo. Main dish tayo pakpakan no ada budol fight tayo sir. Ti abaling ngamin apo kapitana ado ba iti maala diti barangay tayo? When sir, ado sir ti maala iti barangay Lumbad nga abaling sir. Kasi ado nalawa ti parte na iti Lumbad sir nga kapanaganen. Iso nga ijay isot pagalalaan dat abaling sir. So nanipod idi adot agalalan ada kasto nga aktibidad yun apo kapitana. Yes sir. Ada kas na may saysayangkat dito yung abaling festival budol fight min tapos at the same time kit may ikan din ti pamagbiyagan di gito tao kasi maila ko da nga nangina di gito yung abaling no ka sir. So no ada dagiti agorder adda dagiti maalalatta kadagiti pagtatalunan tayo. Hang all year round dito panagalan no katabaling sir seasonal din kumbaga iso na no na dry ti dagan awan maalamon pahirapan en sir. Any message ka dagiti kalugaran tayo ken of course dagiti kabangi-bang nga lugar iti kadagiti nga aktibidad yo apo. Oh, maawis kayo apo kana tinawin dito every December 29 no may kayo makispag pinaset kinyami ti pinagcelebrar mi ti abaling festival apo ta sapay ko mata mapadasan nyo met maramanan nyo met dito na imas nga sagsagot mi ti barangay Lumbading Ras. Ngayon na naman ako niya po kapitana Christine Pereira and kasangka po kasangka dyan na bayan member tayo. Kaya po Charles Pereira, abigin sa sarili, nalalag sa Kapaskuha kaya nakakasang isang bayan ko 2014 dito. Unique na talaga natin sa selebrasyon dahil ilang barangay Lumbad, ipinakakas ng bodel fight na aglalo at ang pagkahay dito yung nakawan sa bali. Yan ay Pabaling na festival na nagayagan na sa celebrasyon nyo. Kaya talaga na dito magipagkita po, ipitimpuyog ng barangay. Kaysa, kaya barangay, iti barangay Lumbad. Namuwawan, iti unity, amukahan kayo mga kapataw. Dito kasoy, kalakang na celebrasyon na tinawon-tawan. Nuwawan, iti barangay sayo. So, sa lahat, apo, nagiti opisyalis, iti ng barangay, kasabit ka nagiti barangay, iti suportada, iti tuloy ng panagda, duras din pag-celebrate kayo iti Pascua. So, in behalf of my official family and my family, I wish you all a Merry Christmas and a prosperous New Year. God bless us all. Okay, nakatikaan of... What's that for?